Ang islang lumulutang sa ibabaw ng lungsod. Noong umagang iyon, may nakita siyang isla sa harap ng kanyang bintana. Hindi malaking isla. Isang piraso lang ng demohang nakabitin sa hangin, may nakahilig na puno, ilang dilaw na bulaklak at isang bangkong kahoy. Marahan itong lumulutang na parang inilapag lang doon ng langit ng hindi sinasadya. Binuksan niya ang bintana. Amoy mainit na tinapay ang hangin, bagong ulan, at malilinis na kumot. Lumapit ang isla ng walang ingay. Kaya umakyat siya roon, nakapaas sa sariwang damo, kalahati pa ring tulog. Sa ilalim niya, dahan-daang nagsimulang lumayo ang lungsod. Dumausdos ang isla sa ibabaw ng mga bubong. Ang mga gusali ay lumiit, halos naging malambing tingnan. Nakita niya ang isang matandang lalaki na nagdidilig ng mga halaman sa kanyang balcony. Isang babaeng tumatawa mag-isa sa harap ng kanyang kape. Isang batang humahabol sa pulang bola. Walang gumagawa ng kahit anong pambihira. Pero kahit ganoon, lahat ay kumikislap. Sa mas malayo, dumaan ito sa ibabaw ng isang bakery. Bumukas ang pinto, at umakyat sa kanya ang amoy ng croissants na parang kanta. May mga taong nakapila, pagod pa, magulo ang buhok, puno ng umaga ang mga mata. Natagpuan niya itong maganda, kahit hindi niya maintindihan kung bakit. Nagpatuloy ang isla sa paglalakbay. Sa ibabaw ng isang park, dalawang teenager ang magkasalo sa earphones. Hinihila ng isang aso ang amo nito papunta sa isang puddle. Huminto ang isang matandang babae para tingnan ang araw sa pagitan ng mga puno. Lahat ay tila napakaliit, marupok, halos wala. Pero marahil yun mismo ang kayamanan. Umupo siya sa bangko. Hindi naging mas simple ang mundo dahil nakita niya ito mula sa itaas. Ang mga kalsada ay nanatiling puno ng ingay, pagkaantala, at mga alalahanang hindi nakikita. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may mga liwanag. Isang ngiting ipinagpalit. Isang kamay na hinawakan ng mahigpit. Isang bukas na bintana. Mga tahimik na patunay na nagpupumilit pa rin ang buhay. Dahan-daang bumaba ang isla sa ibabaw ng kanyang kapitbahayan. Hindi niya talaga gustong umalis. Gusto sana niyang manatili roon sa pagitan ng langit at ng mga simenea sa payapang panaginip na iyon kung saan walang humihingi ng anuman. Pagkatapos, iniyuko ng puno ang mga sanga nito patungo sa kanya na parang sinasabing tumingin pa siya ng isang beses. Nang makabalik siya sa bahay, umalis ang isla ng walang palem. Sa paamano ng bintana, may naiwan na maliit na dilaw na bulaklak. Inilagay niya ito sa isang basong may tubig. Pagkatapos, may ginawa siyang napakasimple. Binuksan niya ng malaki ang mga kortina, naghanda ng kape, at pinanood ang lungsod na mabuhay.